And welcome to another vlog, and yun, it's a special episode kasi ito yung soft opening, parang grand opening ng bagong restaurant ng kaibigan namin si Aileen. Ito ang KOZI KOZI. Ang galing, no? Kasi cozy daw sa loob. So this is the newest Korean place in Makati, sa may Bel Air. This is Polaris Street, saka kilala yung Jupiter, and we will now see kung ano ang itsura ng KOZI KOZI. Hello. Hi. Ayun! Ang woman of the hour. We are early because tayo. Ang ganda, Aileen! Congratulations! So, celebrate natin ang kanyang bagong music video. Nakalabas lang kanina sa Mix. Panood namin. Hey guys! What's up? Yeah! Yan. Ang social sa KOZI KOZI, guys, pwede ka tumawag ng wow! So dito pala sa KOZI KOZI, it's traditional baga. So hindi siya sakalan, guys. Yes! Baga siya. Mas masarap ba pag talagang barbecue siya kasi hindi ka yeah, parang may smoke, feel. Yan. Smoky. Yes. Ang galing. Kasi nga, KOZI KOZI. Correct. Because KOZI KOZI. Hi. Of course. Korean food again and Welcome. protein loading. Meron na! Kaso na siya. Sino ba yung natin nasa iPhone? Ano po yun? Sino ba yung nasa Aston? Hello. Welcome to KOZI KOZI. Grabe ka. Wait lang. Pork. And then, beef natin. Pampang-ham. Ang sarap. Grabe. Ang galing, guys. Meron siyang built-in, sauce sa loob. So, hindi tayo masyado mag-aamoy. Masyado. Hindi masyado. Asa na sila? Right? Chicken yan. Chicken. Narga na muna. Hey! So guys, dito pala sa mga Korean, walang knife. Kaya, inugunting namin ang mga... Dito na kayo, table. Okay lang. Ay, may nakukulo ba? Okay. Real chicken na may cheese. Wow! Pahingi ako ang... Give me some. Wow! Game daw. Chicken. Hi! Kasi diba no? Ito yung gabi. Nang sabi niya. Isa pa dyan.
Ikot-ikot na lang, wala nang sakit. Kailangan may herbs para ano, yung smell. Yung una ko to Ikaw sa kasi sa tolo. Saan? France. Wow! Koji, koji, koji. So, KOZI KOZI and KOZI. And also, the meaning of being KOZI. Yeah. The K of Korean. Again, one more time for the camera. Why Kozi Kozi? How do you go? Is it okay? Very good. This is cheese and ano yan. Guys, grabe to. This is chicken, spicy with mozzarella. Can I try it? Tsura niya, sigang kita ko sa video. Ooh! Video yan. Video. Again. Is that surprise? Where are the other lalusari? Ba? Si Direk yun ah! Ay, yung mga artist. Yun yung sikat na Direk. Bacon. Eh, Joshua? Isang bolones pa lang. Ayun naman ang case. Grabe naman to. Isa deep there. Philips daw, Josh. Ano naman laro ko? Nang ano? Na-try niya, Chi, yung ano, yung A5. Ano A5? Yung quality ng Ribeye. Ang alam mo A5, bond paper eh. Madali lang. Ako nandito lahat ah. Tungawa. I think it's super duper This is the best. best table, so dito ako. Guys, habang niluluto. Ayan na si... The best burger. Job. Buntis ka ba? Hindi kaya. Hindi kaya. Drones. Direct na chef pa. Chef. Or what? Tasting the different kinds of meat here, and this one is good. It's called steak ribeye. It's very tender, you know. It's melting in my mouth, my blood. Galing ka na. Galing. Postpaid. Ha? Credit card. Credit card siya. Uy, sarap yan. It looks different. Di pa nakapatid. Hi, Magic Sarap! Kailangan mabilis na kayo dyan. So ayan guys, lahat kami nag-enjoy dito sa bagong restaurant sa Polaris Street sa Makati, ang KOZI KOZI. At alam nyo na kung bakit KOZI, kasi KOZI talaga dito. Diba guys? What can you say, Miss Lulu? Sarap. Anjo? Krista? Amazing! And everybody? Congrats, KOZI KOZI! Congratulations, KOZI KOZI! And guys, dalaw kayo dito sa KOZI KOZI. Yeah, this is Doc Nia saying, be informed, stay inspired, and I'll see you in my next vlog. Bye!